naman, may ilaw naman. Minsan hindi ganun. So dito, una natin titesterin dito yung siyempre yung heater. Titingnan natin kung yung heater nito is buhay pa ba. So gamit lang tayo ng tester, then resistance tayo. Ito pag heater naman mababa, usually ni-reading mo to talagang mababa to dahil coil lang naman ito. At madali ito siyang i-test. So hanapin ko lang dito kung saan yung pinaka main source ng coil para doon sa pag-testing natin. So ayan. Titingnan natin ito isa-isa, kung hindi ko makuha ngayon baka nasa loob. Dahil marami siyang dinaan ng gumaan pa siya ng iba-ibang linya dito. Pero gusto ko matiyak kung ano ba talaga yung nangyari doon sa control o doon sa heater. So gagawin natin, tanggalin muna natin ito isa-isa yung mga wire nito. Dito na unahin ko tanggalin yung pinaka center, yung casing mismo nung natin, ng control. Yan, kung mapapansin nyo, ito mayroon tayong transistor dito. Ito yung klase ng tinatawag na TRIAC BT139 ata nakalagay. So yan, titesterin din natin. Ito yung potentiometer nya. Tanggalin lang natin to para malaman natin kung buo yung transistor na yun. I-explain ko sa inyo kung paano siya gumagana. So ito tinanggal ko na. Tatry muna natin papalitan para makita nyo yung kaibahan, kung ano ba yung kaibahan niya dun sa luma, sa bago na ayos o dun sa sira. So papakita ko sa inyo. Pero ngayon explain ko muna kung ano ba talaga to. So ayun, ito yung sinasabi kung ano ba yung TRIAC. So piyawan ko lang ito. Ang TRIAC daw ay isang elektronikong sangkap na malawakang ginagamit sa aplikasyon ng easy power control. Nagagawa nilang lumipat ng mataas na voltahe at mataas na current, at sa parehong bahagi ng easy waveform, ginagawa nitong perpekto ang mga TRIAC circuit para gamitin sa iba't ibang mga aplikasyon kung saan kailangan ng power.
napansin ko na to kanina pa, para siyang nakadikit ito. So talagang putol pala talaga siya. So ito madali lang naman ulit idugtong ito, basta ano mo lang, meron ka lang crimper. Titingnan natin yung yung tsura ng wire sa loob, ano nangyari, kung pwede pa siya ba mong ibalik or hindi na. O hindi na, papalitan na lang natin siya ng bago. So tatanggalin ko na lang ito. So ayun, nakita nyo naman gumagana siya. Yung indication nagbi-blink, yan yung indication na gumagana siya. So nilagyan ko na rin siya ng para malaman kung okay ba yung temperature niya. Ayan, temporary. So hanggang dito na lang ito. Kung bago pa lang ulit sa aking channel, sana huwag makakalimutan mag-like at mag-subscribe. Stay safe everyone, thank you.